first destination is Vigan. Check-in lang daw pala kami para So from here to Vigan, mga 1 hour. Ay, 1.5 hours, sir? Oh, okay. Yan guys, mga kasama ko. Hotel Luna, Calle General Luna. Naglakad pa kami guys papunta sa hotel kasi wala mapaparkingan. Ang liit kasi ng mga daanan nila dito. Daming lumang building. So dito ang aming hotel guys. An old building. Ayan. So hotel here. Pasok tayo. Escolta home. Mga estudyante. Escolta Home and Lodge. Ayan guys, oh. Ang structure talaga luma pa. So ayan guys, ang structure ay lumang-luma pero okay pa naman. lang tayo. Tayo na. Tayo na. Ano na?